Guys, uuwi na ako sa amin, mga kapobre. Ganong kalayo. Layo kaya akong biyahe mga kapobre. Sakay pa kong usakod ka oras. Bukid-bukid manigirigot. So my friend, where you go? Dabak? Dabak, you go from Dabak, backside of a city. No, I mean this is different way. This is really way. Alwada, right? Yes, Alwada. Yeah. So it you come here this way from to going in the This is the main street. because Salam Street. Salam Street, because I always to go in Sadiak. So that is long. Huh? So that long way long. Yeah. Okay. Before police attend, before police. It's fine. No worries. Kayo nalipong mo kapobre, mga kapobre, nalipong mo sa tanaw. Mas lalo po ko nalipong. Ting paitan yung kinabuhis pobre. Kay sakay. Pero tungod sa ekonomiya. Hindi ta po mulihok, wala mapinta kwarta. Gantos na lang asa paingon ng gira to asad dala-dalag bag. Kita mo kanang siya building kana hotel ba yan na siya nga round kana hotel nga round na siya hotel nga round Al-Raha nagduka da. Pag-enjoy lang mo mga kapobre sa tanaw nga makalipong. Galipong gani ko gasakay.
medyo layo gud ko mga kapobre.